Ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Magandang hapon! Show and Mega Manila, oras natin sa buong Kapulaan. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. That's right, on a beautiful Monday. Thanks God. Salamat Lord. Sa araw na ito, we are blessed dahil humihinga pa yung katabi mo. Ayan. Kahit mabaho ang hininga ng katabi mo, well mga kabisyo, it's a blessing pa rin po na ibig sabihin buhay pa yan. Alright mga kabisyo, welcome na naman po dito sa napakalupit, napakakulit na programa sa radyo tuwing hapon hanggang gabi. 4 na oras po na paglalakbay sa kahabaan ng EDSA. Makakasama niyo po kami, syempre pinangungunahan po yan ng napakaastig, napakalupit, napakahenyo sa lahat. Ala nang iba pa, kundi si Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag nagaraguma. Siyempre mga kabisyo, kasama the prodigy of Tanghenyo. Ala nang iba pa, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. Alright, siyempre naman mga kabisyo, hindi naman makukompleto ang programang EDSA, ang tropang EDSA, kapag hindi po natin kasama ang napakakulit, napaka-cute. Ala nang iba pa, ang apo ni Tanghenyo na si... No. Uncle Diego Bandido at Lolo Tanghenyo po. At siyempre po, kayo pong lahat na nakikinig po dito sa programang EDSA. I love you all po. Mag-ingat po kayo. Especially po, Uncle Diego, babatiin ko lang at Lolo Tanghenyo. Magandang hapon po sa lahat po ng mga pasahero nasa loob po ng mga van at FX na umutot. No. Ay! Pambihira ka na! Akala ko matino na yung bati mo, Duday eh! Kung sa bagay, hello po sa lahat ng mga umutot na hindi umamin. Yes, Tang, may sasabihin ka? Ay, masabihin na ko, binabase ko rin din lahat ng mga nakikinig sa atin, ng mga driver sa mga terminal. Salamat sa inyong pakikinig. Ako din po, Lolo Tanghenyo, babatiin ko lang din po ang lahat po ng mga ka-shape. Ano sabi mo, Duday? Ka-shape? Opo, ka-shape ng ulo niyo po. Ay! Duday! Sumusobra ka na, ha? Akong sa bagay, sa lahat po ng mga ka-shape ng ulo ko. Ay, teka lang! Pambihira! Oy, mga kaulo, mga ka-shape. Magandang hapon sa inyo, ha? Kapit lang, huwag kayong mag-alala kung medyo... Siyempre, yung iba pagod na, galing sa trabaho. Ikaw manong driver, alam ko kanina ka pa dyan sa kalsada. Lakasan mo lang yung volume basta pagdating, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na po yan, ha? Dapat lakasan ang volume ng radyo para ito na yung programang magre-recharge sa inyo. Hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Ito po ang programang EDSA! Marami po tayong mga tupikong paglologikan mamaya. Okay? So relax, hang in tight, and sleep tight. Teka, bakit sleep tight? Aray! Ay, sinasabi mong sleep tight, hindi mabangga yan, kalbo!
Hold on tight pala. Bakit sleep tight? Alright mga kabisyang, oras po natin, we got 35 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Giving you company straight up until 9. Right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Sigaw ka, Diyos! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!